Pumalo na, sumabay na rin to. Sumabay na rin sa kibit. Uy, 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 malaki. Malaking ayungin. Uy, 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 malaki. Uy, uy. Sana lahat na lang ganito mga tay. Mga tay, dami na rin ayungin ako. Grabe. Ay, yan pa mga tay. Yung paw. Uy, yung paw. Hangga. Malapit na siya. Yan, isang mapagpalang araw po muli sa inyo mga toy. Welcome po sa ating YouTube channel na mga toy. At Barangay Nagsulo Fishing Spot po tayo. Ibiglaan itong punta natin dito mga toy sa pinakang dulo ng Binangunan, Rizal, no? At siyempre papasalamat pala ako kay Kabiwas mga toy, no? Nakaraan kasi binigyan ako ng rad. So ito mga toy, binigay sa akin ni Kabiwas. Yun mga toy, itong reel akin po ito. Ito lang binigay sa akin yung rad. At ito lang may konting defect lang, pero pwedeng pa ito mga toy. At sobrang magagamit pa rin to, papakinabangan natin to. At abangan nyo rin pala mga toy yung sa Bicol Fishing Adventures natin, no? At saka magbibigay tayo ng pamiwas doon sa mga batang anglers. Yun mga toy, at samahan nyo pa ako mga toy, at gagamit tayo ng ng taw-taw. So di natin gagamitin to, no? Or depende mga toy, pagka malalaki yung kumibit, ibang bubutom natin yan, doon natin ipupukod sa malayo. So ito, taw-taw yung gagamitin natin, no? Pang malakasan natin to. So yun, bulati yung pahay natin mga toy. Nagdala rin ako mga toy ng ng lumot na konti. So yun, dalawang taw-taw gagamitin natin. Lagyan ko na ng yan mga toy, bulati para mabilis. Ganyan lang. So sana pala rin tayo mga toy. Yan na. Yun. Look, kinagat ka agad mga toy. Kinagat ka agad. Uy, mga good size pala dito na mga toy. Pero nakaraan mga toy dito. Grabe, mga mamaw nakuha nila Philip dito. So yun, thank you so much Lord. Nakatapon ko lang. Ay, dito na lang mga toy. Sana makadali tayo ng malalaki, para ma-update natin yung mga kasama natin mga anglers. Yun, mega love shoutout nga pala sa Angler Bruce, no? Yun, maraming salamat po sa inyong suporta, lahat ng member, tsaka sa NC Anglers Group. Mega love shoutout po sa inyo. Sa Talim Angler Group, yun, mega love shoutout po sa inyo. Sa Sokmon Part Anglers, mega love shoutout. Maraming salamat po sa inyong suporta mga toy. At siyempre sa Manila Anglers Club, yun, mega love shout out. Kaya lang naman pumunta ako biglaan dito. Kasi di ba po ang naulan ng sunod-sunod. Akala ko itong naapakan ko na to, malalim na yung tubig. Kasi yung mga toy, nung nakaraang taon kasi, pag umulan kasi ng ganong sunod-sunod na ulan, talagang grabe. Ang ganda ng kibitan dito mga toy. Huwag kayo lalapit dito. Lako. May pumasag dyan mga toy. May pumasag. Lala, yun na. Yun, ulo. Ginagawa mo. Ay, pwede na siguro ito mga toy. Kakalagay lang na naman. Yun, pwede na ito mga toy. Yan, 3 fingers na to. Kunin na po natin to. Ay, thank you Lord. Ang sarap hatakin mga toy pagka malalaki, pag taw-taw yung gamit. Yan, mega love shoutout nga pala kay Kuya Delphine Padilla. Yan, mega love shoutout po Kuya. At siyempre magsa-shoutout na tayo mga toy. Shoutout na tayo para yan na.
Yan, pinikot na. Pinikot at pinikot. At nakakahilo. Maliliit. Diyos ko. Ay, kunin kita boy ah. Ay, yan ka lang muna. Ayan mga tay, shoutout tayo. At muli mga tay, huwag nyo naman pong i-skip po yung mga ads po natin kasi kailangan natin bumili ng pangregalo sa aking nanay, no? At malapit na yung 80 years old niya ngayong katapusan ng June. So yun, para meron tayong papasalubong mga tay, no? Sa Bicol po kasi gaganapin. Dito pala tayo sa ating sa dollars. Mayroon na akong mga dito dollars. $77 na naman. Yan, marami pong salamat kung hindi dahil sa inyo mga tay kung makukuha yung na yan, yung dollars na yan. Maraming salamat po sa lahat ng solid subscribers, solid supporters at sa mga silent viewers po, marami pong salamat. Maraming salamat kay Life and Nat Panumpang Family sa may Pulumulok, South Cotabato. Yun, maraming salamat. At marami pala tayong subscribers dyan sa may South Cotabato, Pulumulok. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bata Madiskarte, mega love shout out. Belyong Anglers, mega love shout out. Bulaig TV, mega love shout out. Kachoy. Ayan na, Kachoy. Ano, kakalagay lang mga Kachoy. Yan, pwede na ito mga Kachoy. Yan o. Pwede na ito. 3 fingers. Kakalagay lang. Ay, basa na. Tapusin natin ito mga Kachoy. Shout out natin. At mega love shout out kay Manoy Badong at Ate Prissy Ilagrimas. Yan, mega love shout out. At sa mga anak niya dyan sa Hong Kong, mega love shout out sa inyo ni. Salamat sa inyong suporta. At kay Lito Arriaga, mega love shout out. na mga Kachoy, sorry po. Yan, mega love shout out nga pala sa lahat ng silent viewers po, no. Yan, maraming salamat po sa inyo mga Kachoy, mga solid subscribers po natin. Team Lagalag channel pala, mega love shout out. Yan, thank you so much sa inyo mga Kachoy. Sa lahat ng YouTubers na nagme-message po sa akin, thank you po. DMG channel, mega love shout out. At kay Damaso Ramos, mega love shout out mga Kachoy, maraming salamat po sa inyo. Jeff Mix Vlog, di na siya nag-upload mga Kachoy, na kaya nangyari kay Kachoy Jeff. Ang ganda pa naman ng views niya, oh. Kaya niya nang mag-upload. Di siguro sa ano kaya pinagkakaabala ni Kachoy buti pa si Anjon Vlog halos araw-araw nag-upload yun mga Kachoy. Ayun mga Kachoy, pagpasensya nyo na yung mga upload natin. Diyos ko, ang ugulo ng upload natin. Kung hindi magalaw, tingnan nyo kasi mga Kachoy nung kagabi sa sa TV. Grabe, ang galaw pala ng video natin. Pasensya nyo na po talaga mga Kachoy. At sana makabili tayo ng ng action camera, no. Kachoy, sana palagi nyo po akong suportahan mga Kachoy para mabili natin yung sinasabi kong action camera. At si mega love shoutout nga pala kay Kuya Renan Romero dyan sa Canada, no. Yan, mega love shoutout. At kay Kuya James Santiago, yun, mega love shoutout Kuya. At mga Santiago family. Yun, ano naman. Ay, grabe, silencer ka boy. Bakit ang mong kumipit? Kunin ko na ito mga Kachoy. Pang prito lang. Uy, naka-4 na kaagad. Kabaliktaran to Kachoy Philip Robles. Ay, mega love shoutout kay Pitonggo TV. Mega love shoutout Kachoy Pitonggo.
at kay Riding Thunders TV. Kaya pala kayo ayaw nang pumunta dito kasi maliit pa. Uy! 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 Grabe, lumilipad talaga. Maliit masyado. Dito na kayo mga chay, mag-i-enjoy kayo rito. At kuya, Prince Pabarlan pala. Miguel Love shout out. At pakisupport din siya mga chay na natanggal kasi mga chay yung ano, yung watch hour niya. Kawawa naman kuya Prince. Sipag pa naman na nangangarap ni na vlogger na yun mga chay. Na ano, na expired mga chay yung watch hour niya. Sir, maliliit sir, no? Oo. Mga inakay. Ang dami yan. Marami to. Hindi ko lang mahuli kasi Maliliit. kremdor yung ano. Pang, ko yun. yung ano, yung artificial na lure. Oo. Dalag. Kremdori. Ay, cream dory, kumakain din. Oo. Ganyan. Kumakain pala ng cream dory sa artificial natin. Oo. Kulay pula, no? Akala ko, may fish daw yung kumakagat. Cream dory rin. Kremdori. Kahit yan, milyon piraso na yung pinapakawala ng septic eh. Ay, maraming pinakawalan. Marami na. Baka nasa 10 milyon, 12. Piraso. Mga cream dory. Oo. Ay, ibang tagal na, 30 years na. Ayun. Dami na Laki pala. na nun. Dami na palang pinakawalan. Kaya pala minsan napupunta sa Ilog Pasig. Napakarami sa Ilog Pasig nung nakaraan eh. Kremdori. Oo. Kahit dito bang kabuo eh. Mga February. Ay, yung nakaraan boss, ano, yung big hit, yung marami kaming na, ano, Bigit. yun. Ay, maliliit talaga, oh. Liit talaga. Bakit kaya sobrang naman maliliit, eh? Mga anong buwan kaya ito, boss? Ano? Lalaki. Siguro mga September, October yan. Mga 3 fingers na ang lapad niyan. 3 fingers pa lang, no? September, October, yan masyado na yun. Kaso, mauna na naman tayo ng mga namamante. Oo. Hindi maiwasan yun. Oo nga. Uwi na kayo, boss? Pauwi na. Taga dito lang din kayo? Oo. Layo pa pinanggalingan ko. Doon kasi ako madalas pumusto lilom doon eh. Yung may malaking puno. Ay, nakaraan galing ako dun eh. Surtihan. Surtihan lang din doon, no? Oo. Malaki. Minsan nakachamba ako, malaki. Malaki ah. Oo. Artificial mga yung gamit ko. Cream dory daw kumakagat. Oh, yun. Bali, ano yan mga ito, yun. Bagong kaalaman natin sa kanila. Ayungin mo. Ayungin. Ayungin gusto ko. Bago nating kaalaman sa kanila ito eh. Artificial lure. Kumakagat na pala yung cream dory. Uy, malaki-laki. Malaki-laki. Uy. Uy. Sana lahat na lang ganito mga tayo. Mga tayo. Oh. Grabe. Dapat ganito na lang lahat. Oo mga tayo. Yan ah. Ay, napakasarap itong turtuhin pag ganito kalalaki. Grabe yan. Nilipat lang na dali. Thank you, Lord. Dami-daming tatabihan eh. Diyan ka pa. Diyan talaga magpapahinga yung water lily mga. Sana. Ayun, yun naman. Yun naman.
Oh, oh, may kasama pa. Yun. Yan mga toy, okay na to. Mga ganito. Yun, sunod-sunod na mga toy. Ay, thank you Lord. Kaso, andyan na. Andyan na yung kalaban. Yes. Wala ka, pinagat na naman. Uy, yan na naman. Uy, ay sus, Ginoo. So marami pa rin maliit mga toy. Bilis lang ano. Yan naman mga toy. Oh! Diyos ko, ayungin na maliit. Sobrang liit mo naman, grabe ka naman. Kagatin mo na. Uy, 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 uy. Uy, uy. Laka mo to. Uy, ay. Alak ka. Anong isda to? Wala mga ibang klaseng isda mga oh. Mga oh, anong isda ito? Ito ata yung tatawag na minnow. Ninus, tilapia ninus. Yan mga oh. So pakawalan natin ito para lumaki pa. Parang kitang sa ano, yung sa dagat mga nahuli ni Kabiwas. Yun, may galabyatot nga pala kay Kabiwas tsaka kay Kabingwit. Tara Kabingwit, Kabiwas. Ang ganda rito, mag-i-enjoy tayo rito. Lipat tayo dun mati, tinakpan na yung pamiwasan natin. Ayan, lipat tayo mati, lipat. Doon tayo lilipat sa may bato na yan. Ay, guys na din mati oh. May pang prito na. Bili na lang ng kangkong mamaya or kung may wala na kasing kangkong dito mga tol. Di sana tumambling tong cellphone ko. Diyan lang natin yan mga tol. Uy, ayun, ayungin. Nakadali rin, ayungin mga tol. Wala, speed na ito mga tol. Hindi na yan. Oh, grabe naman yun. Sinusundan talaga tayo ng ano, mga water lily. Ano ba talaga, kuya? Paborito tayong sundan ng water lily, mate. Kagatin mo. Kagatin mo. Di kayo nakakatuwa ha. Sabihan nyo yung ate nyo, yun ang pakagatin nyo. Dali na. Isa na nga lang gamitin natin tumatay. Ito na lang. Mas mabilis to eh. Uy! Grabe naman yan. Ay, Diyos ko. Hayaan nyo lang ako mati na hayaan nyo lang mati na i-update ko kayo sa mga mga kasama nating mga anglers dyan. Hayaan nyo lang na i-update ko kayo sa mga spot na natin ngayon na nagtag-ulan. Sa mati sa Sokmon, tatry din natin. Para ma-update ko po kayo sa mga fishing spot na possible na mayroon. Ay, malaki-laki to. Alaka. Lord, makuha ko naman sana to, Lord. Lord. Uy, ay, ano to? Ay, ninus na malaki. Nagulat ako mga ti. Ninus, super finger na ninus. Nagulat ako. Oh, grabe, lunok. Tanggalin ko muna yung hook mga ti. Grabe, lunok. Oh, yan mga ti, oh. Ang laki mga ti. Grabe na operation katuloy. Ikaw kasi eh. Huwag ka makawala. Ang laki. Uy. Grabe. So ayos na mga katsoy. Pipiliin lang dito mga ti sa may
Kayo na po yung ano kung gusto niyo pong pumunta dito mga toy. At tsak, sigurado mga toy mag-i-enjoy kayo dito. Sigurado po ako mag-i-enjoy kayo dito mga toy pag kahit dito kayo pumunta. Ang daming ano, kibit, daming kibit mga toy. Ay nako. Lalabas yung pagiging ano nyo dito mga toy, anglers. Grabe, sa pa. Huli ka! Huli! Huli ka! Kuya, yungin! Yay! See, thank you Lord! Yungin you! Oh, huli ka na naman! Thank you Lord! Nakadalawa na tayo! Na, yungin you! Ito na, meron naman. Oh, yun na naman. Oh, yoy. Grabe, oh. Mga 2.5, ang dami. Nakakataranta to. Johnny Just TV, yan. Mega love shout out. At kay Unatos Vlog. Ay, at kayo na naman. Oh, yan naman. Ayan, yoy. JP Sing TV yun, oh, ayugin. Master Fishing TV yun, mega love shout out. At kay Lily Anglers, no, thank you sa inyo po. At sa Minalin Anglers, yan, meron na tayong pang-ulam mga toy, oh. Oh. May pang-ulam na pa. Uy, yun na naman mga toy, oh. Oh, yun, pwede na to. Grabe, magpapaalam na nga sana muna ko eh. Panay kagat nyo naman. Uy, sorry po. Ang haba na naman ang video natin. Mga dalawang pagbalik natin galing Bicol, mati sigurado to malalaki na to. Kaso sigurado to rin to, naubos na rin ng pamante sigurado. Hey, mega love shoutout nga pala kay Papa Chin at kay Kachoy Bilog, no? Pa-support naman po sa kanyang FB page po mga toy, Papa Chin. Sa FB page niya. Pa-support naman mga toy. At napakabait rin na supporters natin yan. At mga toy, abangan nyo rin pala yung ano, yung update natin sa pamimiwas dyan sa Ilog Pasig, no? Para ma-update rin natin yung mga kaibigan natin malapit sa Ilog Pasig kung ano na ba talaga yung sitwasyon ng Ilog Pasig. At maganda na rin mati, malinaw-linaw na. Nung nakaraan nga nag-update si Kuya Prince Pabarlan. Tsaka si Kalagabong TV. Yan, may love shoutout sa kabayan ko nga pala. Oh, malo na, sumabay na rin to. Sumabay na rin sa kibit. Uy, malaki. Malaking ayungin. Grabe. Sumabay sa alon, oh. Wala, ano ba meron? Wala namang ano, baka may dumaan na bangka. Ay, grabe. Oh. Malin na. Yan na naman. Uy, wala stick. Talaga, ganun pa rin mga katoy. Walang pagbabago. Isa pa. Sumasabay sa alon mga katoy. Oh. Hop. Uy. Pang-ingay talaga. Diyos ko, Rodi. Tabi-tabi po. Pasensya na po kayo sa ingay ni Kachoy. Uy, yan na naman. Uy, ay nakawala, ayungin. Maganda pala pag binilakasan mga to, nahuhuli siya, oh. Sipa. Yun. Uy. Ginagawa mo. Ay, nako, doon tayo mga to. Balik tayo doon mga to. Ito lang mga rinadaan natin dito. Pero pwede na rin mga to. Ay, nako.
Uy, uy, ano to? Oh, oh, uy, makadali pa tayo. Wala! Wala, parehas ulit. Parehas ulit mga toy. Yung kanina. Uy, parehas ulit kanina mga toy. Nakadalawa tayong ano. Uy. Uy, thank you Lord. Minos. Ninos. Yun. Oh, nakadalawa na. Dalawang ninos. Lilipat na sana ako mga toy. Ay, naku. Ibalik tayo sa pinanggaling natin kanina. Tara mga toy. Ganda ng spot dito mga toy. Oh. Yan, may mga bato-batuhan dito. Oh. Yan, nandyan lang yan sa mga kudli ko. Nagkukudli-kudli lang yan. Kukudli-kudli. Balik tayo doon mga toy. Tara. Saka ano tayo dito. Magandang size rin yung mga nahuli natin dito. Balik tayo mga toy dito sa spot na ito mga toy. Wala, magpasensya nyo na mga toy yung video natin. Tabingi na naman. Ganda tong spot dito pala. Bali, pipiliin na lang mga toy. Pipiliin na lang ang mauulam. Grabe, ganun pa rin oh. Ganun pa rin mga toy oh. Wala. Kakalagay lang talaga. Diyan muna nga kayo mga toy. Mga toy, dyan lang muna kayo mga toy, no? At tatrabawin ko nga ito mga toy para makarami ko. Ha, dyan, i-update ko kayo mga toy mamaya, no? Dyan lang po muna kayo mga toy. Ito, harbisan ko to. Promise mga toy. Ito yung huli natin mga toy. Yan o. Medyo narahan, makarami-rami rin tayo dun kanina dun, no? Kabila. Yan, okay na rin yan mga toy, oh. Yan, mga pang-ulam na rin to. Ayun mga toy, bali dyan lang po muna kayo mga toy, no? Update ko kayo mamaya sa lahat ng huli natin, no? Kasi harbisin ko talaga to, promise sa inyo mga toy. Papa, i-harbisin ko talaga to mga toy. Update ko kayo mga toy sa ano, sa huli natin mamaya pagka pauwi na, no? A few moments later. Yung mga toy, grabe, ang dami ko nang huli mga toy, oh. Oh. Yan, grabe mga toy, oh. Ayun, may mga ay dami ring ayungin nakuha ko. Grabe. Ay, yan pa mga toy, oh. Ayun pa, oh, yan pa. Yung pa. Oh. Ang di ba mga toy? Ang dami ko na nahuli to. Ang dami. Aray ko. Dami ko na nahuli ganito mga toy, oh. Mga ninos. Ninos to mga toy, di ba? Yan oh. Ninos. Bahala na kayo magsabi mga toy kung anong tawag ito. Bahala na kayo kung anong tawag ito mga toy. Basta alam ni ano to, ni Philip Robles. Ninos. Grabe, kagat na naman. So yun, maraming salamat mga toy. Grabe eh. Yun, ang daming ayungin oh. Sus. Oh, ayungin mga toy oh. Yun, thank you Lord. Maraming salamat. Atoy, grabe pag kumagat to, ano kaya yung paborito nila yung ano? Yung bulating pain. So yun, maraming pong salamat sa pagsama atoy sa panibago na naman fishing adventures natin, no? Thank you po mga toy sa mga di nag-skip po ng ads po. Muli po, maraming pong salamat. At abangan nyo mga toy yung ano, yung fishing adventures po natin sa ano, sa Ilog Pasig, no? At i-update na namin kayo doon. I-update ko kayo doon mga toy sa may Ilog Pasig. No? At makabanding natin si Kuya Prince Pabarlan. Uy, ang dami oy oh. Uy, mga good size yan mga toy ha. Ay, kukunti lang yung 2.8 dito mga toy. Karamihan dyan on 3 fingers. Yan mga toy. Thank you Lord sa blessing. Siguro mga nasa ano rin to, kulang 2 kilo rin. Ay, thank you Lord, thank you mga toys. Maraming salamat. See you next adventures po natin mga toy, no? Thank you Lord, thank you mga toy. Pasensya na nga pala mga toy sa mga di na shoutout natin. Nasusunod na lang po ulit.
At nabasa po kasi yung ano, yung isa shoutout natin. Thank you mga tay. Mga choy. Lalaking minus mga tay oh. Yan na, lalaking minus. Hindi ko talaga ma-pronounce. Siyempre may ayungin tayo. Special. Yan. Yung malapit na siya. Ito eh. Sarap yan natin. Minus. Baka may original na isa. Ayan o. Meron pang ayungin na malaki. Yun. Thank you Lord. Kain na po tayo.